because of the blood of Jesus. So that's our topic last time. At today, so I think last year ako naging diwali. No? Okay ra ba mo kung ako ibalik so because it is very profound so kanino word. No? I think marami mo ba naka-remember ang diwali? It is the ang kasay soon sa pagkabanhaw, the gift of resurrection. Amen. So may nakaremember na ng topic from last year. Tapos ka mo. Amen. So, oftentimes so, kung maisgot na may tao, pagkamatayon, ang ubang na sa tuwa, ultimate na katapusan na siya sa katapusan na sa mga plano, katapusan sa mga timuha, katapusan sa wala na yun, wala yung mahimo, biyan, ikson. Karena ito, kung mamatay, wala na yun. No, nakoy na tanawan isang ng video, it talks about ang mom, isang sa kamama na din, ano na siya, tulong ka anak, isang na parihan yun na brain cancer. No? In the span of 4 years, isang namatay ang iyang upat ka anak, tulong ka anak, in the span of 4 years, no? Parihan na sakit. Sa tuwa, lang tao na ito, grabe kayo katrahedya kasi mabuhi. Grabe kayo kakuan. We are powerless against death. Watay gahon. Kung kamatayo na isgutan, watay gahon. So, muna ito na. Pero, for us, ito na nakasabot sa Kristiyos Ginoo, ang kamatayon dili katapusan. Amen. Hindi mo tapat may paskos pagkabanhaw ito. Amen. Apoy pastor na ako namin, ingon siya kung daw maabot ang panahon na ma-terminal ill siya, katabi taon, magdaot siya grabe, ingon siya dito ko magpaampol, ilig, pastor. Basin niya mahili ko. Dili sa magpaampol kilig, ay gusto niya, kung maugit ito yun, sige ito, may tabok, isang kinabuhi. Hindi ko nga, ikaw, kung ampol ka, kung katuyuan po sa Ginoo, ayuhon mo ka. Kung di katuyuan sa Ginoo, ayun katuyuan na. Dalo na kasi niya sa iyong himaya, dili mo kamayo. Ano siya, basta dili mo pampog. Kaya ingon di ang verse nga, the prayer of a righteous man availed much. Pag-ampog mo sa matarong na tao, makahimog nagkumbutan. Daw di, matarong mampos ko, mahimo, niya, gusto mo kung ba ng Ginoo? Bugas yung kutaw eh. Di bugas yung kutaw. Pero, sa kung lantaw igsoon, it is because igsoon, when we believers igsoon, understand that there is a life beyond this death igsoon, na ikinabuhi, human, ang ikinabuhi then we do not think of death igsoon as something na kadlukan. Nakabalakan. No, because ang mabalaka lang ka nang wala kabalo sa ilang padulungan. Kung di ka kabalo, asa ka ibutang igsoon. Kung sa'y padulungan sa imong kalag, pagkauman ang kinabuhi nan mabalaka dyan ka igsoon. Kung kabalo ka na ang Ginoo magagamit sa imo sa iyong katuyuan, ang Ginoo igsoon butang ka nimo diya sa iyang poso o sa iyang giliran igsoon sa panahon na mahuman ang kinabuhi, hindi ka mahadlok. Amen. We must accept we must accept resurrection as there is a life after death. Ingon pa na po, iksoon sa dagang igayon, ako ingon nga, ang kamatayon daw sa umar, mas pagpauli. Pagpauli mo sa imong lugar na gigikanan. Ito dito, niuli ko sa kuan, ako na yung piniti na istorya, niuli ko gikan sa Macau, sakay ko sa kuan, sa Philippine Airlines. Niya sa una, ako ni, kalimbinan dahil, palumas Manila. Well, no? Grabe kayo ni mo, ako dili mo mamati sa unang mga predegilar, magkaya sa kuha ng predegilar, pero karami itong panahon nga, pila na ka dito katuloy, may pagkahuman ka ng matagkanta dito nga, dili pa kaya uso kayo sa una, ang tanabi taong dili pa uso kayo sa una, ang tanabi taong mga YouTube. So, makabati gani kay Gila, may nanakanta mo, di mo kasing-kasing, murang mahupay ba? Bingawang ka sa imong nasod.
Inana ang impact niya na Ikson. Kung yan na itong panahon na paglingkod ni mo, hanggang great sa mo ha kay Sir, maayong adalang bang Sir, nakatang hapon na nabitaw. Grabe, Pinas na kayo, naglingkod kayo sa plano niya. Ang bangay na ito, ang tukar na yun kay Nancy, itong tukar na ito. Ako si M16 at si Sir Chris May. Ratatatatatatat. Kung ikaw nga ito, kanta ni, kasi kanta na ba? Si Buboy, Junior Pilat, pagkawin nung ito na kanta, ratatatatata. Pero sa diha na nakadoon ka sa kanta Ikson na Bisaya, grabe kayo yung kasing-kasing. Wow! Pagkalindot yun. Wapay ko nag-wapay kayo nag-take off ang aeroplano or piling mo na narito sa Pilipinas ba? Inana ang paligson, inana ang kasing-kasing sa mga tao na kailas Ginoo. Ang kamatayon ni Ikson, hindi siya butang nakadlugan, apang butang, excited ka, yes! For me, to live is Christ, and to die is gain. Ano man, ito because Ikson, kapalukas yung padulungan. Ngano na siguro ni mong padulungan tungod sa ibuhat ni Ginoong Hesus ito sa cross Ikson. Ngano nakasiguro ka ng padulungan pagkauman ni kinabuhi at padulungan ka Ikson sa imaya sa Ginoo. It's all because Ikson of the gift of resurrection. Ang gasa Ikson sa pagkabanhaw. So unsa may mga gasa Ikson natong tukion karon atong basahon Ikson 1 Corinthians chapter 15 verse 14 to 19. It says Ikson, kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ng among iwali, ang kawang usap ang inyong pagtuo. Kung labaw pa niya kung ugaling matuon man nga ang patay di banhawon, masayran nga bakak ang among gisulti may tungod sa Dios. Kaya nagingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala di ay. O kung dili banhawon ang mga patay, wala sa banhawa si Kristo. O kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang iyong pagtuog, makasasala gihapon kamo. Nagpasabot, usap kini nga naggalaglag di ay ang mga nagtuog kang Kristo na nangamatay na. Kung ang atong paglaon kang Kristo kutubra niining kinabuya kita ang labing nakaluluoy sa tanang mga tao. Amen. Muna kong giingon, nga usahay ang tao nga ulang kailas Ginoo ang ilang lantaw sa kamatayon katapusan sa tanan. End of it all, terminal, period, walay sunod. Apan yanto nagtuo ka Kristo Ikson, ang kamatayon mo sa lang ka, tikang Ikson. Amen. Because of God, what Jesus did on the cross. So what are the gift of salvation that we are talking about? First and foremost, Ikson, we are forgiven of our sins. Di pasaylo ta sa atong mga sala. Amen. Di mo na pulong Ikson in 1 Corinthians chapter 15 verse 17. Mingon siya nga, if this Christ has not been raised, your faith is useless and you're still guilty of your sins. No? Kung wala kayo napanaw sa Ginoong Hesus, ingon pa dito, kawang lamang ang inyong pagtuo, makasasala diapon ka mo. Ang pagtuo din na ito, ang isangyaw din na ito, baka Ikson, tulad kay, ingon pa dito, wala napanaw sa Ginoong Hesus. Okay, centrality Ikson of the gospel is to be complete. It's the life, death, and resurrection of Jesus Christ. Ang iyang pagkatao, Ikson, iyang pagkinabuhi, ang iyang kamatayon, o ang iyang pagkabanhaw. Amen. Kung wala na banhaw sa Ginoong Hesus, di mabalin Ikson ang atong pagtuo. Amen. Mingon ang Hebrews chapter 9 verse 22 Ikson, mingon dito na sumala sa balaod hapit ang tanan butang kay hapit ang tanan butang kay luan pinagi sa dugo o mapasaylo lamang sa sala kung kini mapagasan sa dugo. In fact, according to the law of Moses, nearly everything was purified with blood. For without the shedding of the blood, there is no forgiveness. Kung wala'y pag-ula sa dugo, Ikson, wala'y kapasayloan. Niya, ang pag-ula niya sa dugo, dili lang diyan nga paduguan Ikson nga. No, nato nga paduguan nato ni og kanang kuan kanang kapato. Niya siguro. Kulitan nato gamay ang pato di pagka nato ni buhian. Dili may nanay Ikson.
Ang shedding of the blood requires the very life exod of that thing na nagpadugo exod. That's why ayong pausuan niya ng padugo-padugo sa inyong balay, sa inyong kuhan. Huwag may salig sa dugo ni Kristo. Amen. No? Awa, padugo-duguan na ito, no? Tanang pa rito, no? Ayaw, diligid panasok eh. No? Parang ilan na, wag. No, may bawan doon sa kuhan. Sa una, kayo mapalit na ko sa ilang G-Mart. May bawan siya doon doon, na birthday na ko. Birthday ni mo doon. Birthday daw, na naman eh, na-cross na rin kayo. Hallelujah. Amen. Dugo na ginang iso, sakto ra iso, sufficient siya. Amen. Nahimutan na pasaylo iso tungod sa dugo ni ginang Isus. Tungod sa iyang napasaylo tao. Himutan na validate, buti pa sabot na validation sa atong forgiveness, sa diyan na siya nabanhaw. Atong basahan Romans chapter 4 verse 25, iso na ikon dito. Gitugyan siya aron pagyon tungod sa atong mga sala. O gibanaw aron himuon kita matarong. Amen. Gibanaw siya aron kita himuon nga matarong. Amen. So but that is the foundation igsoon nga napasaylo ta tungod sa gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa cross. Nabalidin ta nato pagpasaylo igsoon tungod sa iyang pagkabanhaw. No, kung wala siya nabanhaw, buti pa sabot wala ta pasayloan. Amen. So everybody, no, kita tanong nito na kinahanglan mo ta pagpasaylo. Na hindi matapad. Saylo. Ito, jom-jom to ya, pero hindi na talaga tinuod to. Saylo ito naman. Ikaw rin na topic na matunyangi. Hallelujah. Ingon dito nga, because Jesus rose from the dead, we are no longer in our sins. It is the very first and most basic longing of our hearts. Mga pasaylo. Kana dito ang pasaylo, sahay, kana dito ang bili na ito, balibala. Pero kung bili, may tao dito ang wala nakapasaylo sa imo, gusto mo effort, dinilid ka pansinon. Grabe kayo, dili hagdan o kanang, dili hagdan ng sunog, o hinanong kapagkatulog, sige ka, kahinom naman. O, pagkita ang kapasaylo, si sister sa kuha, si brother sa kuha, o, pagkita na kapasaylo. But then there is somebody that forgives you. Jesus Christ, the meditation forgives. The God forgives you because of what Jesus did on the cross. You are forgiven of your sin. Kaya di matapat, sa iloan ko. Ikaduha, so our faith is well founded. Buti pasabot nga kanang aduna daytoy masaligan igsoon. Aduna day pin kanang masaligan nga sa kanang bitong i-fulfill sa iyang promise. In 1 Corinthians chapter 15 verse 14 atong basahon. Ano sa dito? Ug kun wala panhawa si Kristo kawang labang na among giwali ug kawang usab ang inyong pagtuo. Amen. Ano gyapon? So 15:14, I believe that deep in our hearts, kanay kanang nabitong masaligan. May mga tao isaligan mo sa imong life igsoon in the past that does not fulfill igsoon wala nila ni pamatunan na sila kasaligan. Na usahay mapakyas man sa igsoon sa pag-usap to unsa ka well-meaning ang atong kasing-kasing unsa ka well kuan ang atong intention usahay dili ta maka-fulfill sa promises igsoon. But then Jesus fulfill promises igsoon. Mo na kasaligan siya igsoon. No, ingon si MacArthur no katubitang liberation dito sa Pilipinas no katong sa panahon niya masakop ka sa mga Hapon igsoon ang atong nasod. Dayon kinahanglan sila nga mobiya igsoon ilang gibiyaan ang pila ka libo igsoon ng mga sundalong Amerikano o mga Pilipino. Ingon din si MacArthur, I shall return. After 4 years igsoon, he fulfilled his promises but alam na itabo. Gamay na lang naglig. Gamay na lang nagbiling tungod kayo na mamatay igsoon no na-10 March no na ay katong pagbagsak sa bataan. Gamay na lang nagbiling. That's why igsoon when MacArthur returned igsoon, it is a fulfillment of a promise. But then nayuso ka mingon sa imo igsoon na I will come back to you. But it was what a promise the Lord igsoon sa imo tinuod ay. Nang ingon si Jesus igsoon in
I think in John, yung dito na, I am the resurrection and I am the resurrection and I am the life. Ako ang kinabuhi ug ang pagkabanhaw. Buti pa sa buti, so yung promises, yung gifulfill. Kasaligan sa Exod. It is the return of the Lamb. Kaya ito, mahilig magkakita ko, ano? Isa man pala yan, kaya ito matanaw ka ng mga Chinese na movie. Nga wala sumpay. Nga mamaw ng topic. Kasi topic nila Exod. O, kanang namatay, di-reborn. Kanang ito, nabangaw balik. Dahil yung Diyosan, din yung mga decisions kinabuhi. Kaya wala, may sumpay na mabuhan, yung pinangita sa sumpay na eh. Mahayang blood ka, padulungan nyo ka ito ilang apps. Pare-parehan ba nila ang topic Exod, no? Ang topic nila is kanang malos, no? Kanang gidaog-daog. Pagkauman, maot kayo o kanang acting, pero ganahan kita Exod, tungkol sa plot. Tungkol sa plot Exod na I promise na kabalik. Amen. Unya, Pilipino Exod, no? Ang plot mo lang, ang mga nangikong bitaw na, ang mas bitaw, sikat kayo ng mga Koreanong bila tungkol sa ilang plot. Tungkol sa plot, bitaw sa istorya, bitaw, na ibalik, bitaw, na inimalus. No? Nahilig ka itong animalus. Kasi luoy kayo siya sa una, din animalus. Ang Pilipino, mga mabuhat at bupis, brother. Kinapon, dalon sa budika. No? Then, pag pinusilay na yun, then pagkaman, mabot ang pulis, ulahin na. Pari-pariyara. Pero ang ko, ang nainsin mo buhat o pelikula, brad. Magpakita ka sa part 2. Wala din part 2. It is because somebody fulfilled the promises Exod. Na fulfill sa promises, and that is Jesus Exod. Ayun sa balik ko para sa iyo. And that's what happened Exod. Someone never let you down. Amen. The same way Exod, kung sa kong gingon, kung ma-tiurong na itong kinabuhi, mahuman na itong kinabuhi, there is a promise is Exod na banhawon ka sa Ginoo. Ang katapusan nga pitik sa imong kasing-kasing o katapusan nga bukas sa imong mata Exod, hindi na mo yung katapusan. Kung dili, mauna Exod ang sugod sa imong himaya Exod. Amen. Our faith is well founded Exod. Ikatuloy Exod, the apostle preach what is true. Ang ila din isaysay Exod sa mga unang apostolis, isa sa mga pastor karon tinuod yan. Panalitan Exod. Wala na banaw sa Ginoong Hesus na gawalin ni diri. Nabanaw mo. Di wala na banaw sa Ginoong Hesus bakakon ni. Amen. Dakong bakak na among gibuhat. Ingon mo din mo, tinuod din ingon mo pamarta din mga pastor. Ano man, tuwad kayo. Wala na banaw sa Ginoong Hesus. Amen. I tell you Exod, what apostles did is true. Naimong mo silang eyewitness, buti pa sa mga Exod, 500 katao nakakita na nabanaw sa Ginoong Hesus. Dili na ma-dismiss ang 500 ka-witness. No? Kanina katong impeachment, Exod, napakita kayo sila witness, no? Hindi sila mag-ila din, kuting kayo mag-usap, kaya para lang na-display witness, na gusto sila ebidensya. Hindi na kanis Ginoong Hesus, 500 katao, Exod, nakakita na siya nabanaw. Mauto higayon na mingon si Tomas na katong sa panahon nga ni join si Ginoong Hesus sa iyang mga disciples. Dahil si Tomas wala dito, galaag, asa siya. Dahil mingon na yun mingon din nila si Tomas, uy Tomas, nihamir ba si Jesus? Tinuot ko din, nabuhay siya. Mingon si Tomas, too. Mingon siya kung ako lang ibutang ang akong kamot sa iyang samad kung makahikap ko sa iyang samad, mabuo ko sa inyo. Yan, napong mga panahon na nasa dito, napong si Tomas, hindi si upset. Nagalit lang si Lord, peace and deal. Uy! Kung mapanaw din, no? Tingnan dito, mulusot na, hindi na ginagalang puntahan. Niabot si Jesus Christ, ilang tunga-tunga, Exod, hindi nga niya si Tomas, ali-agod. Ikapang akong kamot, tagawa akong mga tigil. Iukit ang iyong kamot sa akong mga samad. It is because Exod nabanaw sa tinood kayo.
Ay uban na reliyon, maingon bitaw na ikawat mo na sa Lord. Wala. Ino pa dito, ilisan mo na siya sa krus. Na may uban na reliyon yun. Wala man siya gilansan. Naon tayo gilansan, pero ilisan mo ni Lord. Dahil gilansan ito, dili na ito si Jesus. Dahil may una na iso. Kung muna yung ito, na wala siya gilansan ito. So kung wala, wala ba na? Amen. That's why Isol, kaning mga apostles, dili man ni mga tao Isol, nga di wala na tao na ito panahon na. Naani sila, muna ilang isulat Isol. Ilang isulat ang accounts Isol. Mana natay Gospel, natay Luke, natay John, natay Matthew Isol, natay Mark. Kanang upat, nagsulat din sila o susama nga mga ilang pa dito Gospel. Sinuptik igsoon ka na bitaw ilan isulat kung sa ilang experience. Kung kani wala nila ilang isulat nga napta na dugay na kayo ilang isulat. It is on the pagkauman nga nagilansan sa Jesus. Isulat tayo nila ang ilang witness isulat. Dili mo ka pwede may mga witness kung huwag ka nakasaksi. No? Mabungkag ang iyong testimony pag-abot sa cross-examine isulat. Mugay itong ang mga abogado ni BP gusto nila na i-cross-examine para mabungkag iso ng testimony nga bakat-bakat. Kaya kung magtungo-tungo ka istorya pag cross-examine, hindi na may tabo iso. Mabungkag ang testimony nga. Lahat naman iso. Dahil man yung witness. Ang witness, ganit ka, buti pasabot, you have the first hand iso. Nakakita, yun ka, nakasaksi ka. Sebenarnya walay ko yung tayo, tumingon sila. Kami may nakabalo ni Jesus. Ilang isulat ang ilahan kuan 600 years na ayan ngagi. After nataw siya 600 years, pagkadaghan na kayo sa itabo. Ayun sa namin, muni tinulangay niya kuan na testimony about Jesus. Yung nadrio, si Jesus rin, naghimo o langgam nga kuan, langgam nga kanang hulma-hulma niya o kanang kuan. Kanang lapog, yung maglanggam, kita yupa niya. Muna tinuon. Wala na sa Bible. Isa may nauna. Ang ngayon isulat, ang Bible. So, ang Bible. After 600 years, ayan ang igawas ng katong nalibuha. Nag-against mo sa kong ingon, tinibisa ka sa liker. Amen. So, apostles preach what is true. Amen. So, ikaw pa igsoon, our lives have significance. Buti pa sa buti, igsoon ka din. Kanang bitaw, kung wala ko yung palito, in 1 Corinthians chapter 15 verse 19, at masawa, kung atong paglaot kang Kristo, kulto pra nining ginabuya kita, ang gating makaluluoy sa tanang mga tao. Amen. Kung ang atong ginabuya daw, dili na ang significance sa taman pra ni ginabuya igsoon, it is beyond the life igsoon na itong expect. So, it means igsoon nga, katong nag-unas ito buti pasabot nag-una na, no? Isa man, sa lipo, sa kitip, nag-una igsoon, wala din nabanaw sa Ginoong Isus, buti pasabot, di are igsoon. Useless niya pagpanalagad kung wala nabanaw sa Ginoong Isus. Tell you that, inana kadako ang implication igsoon, kung wala nabanaw, niya nabanaw man sa Ginoong Isus, buti pasabot igsoon, mabut ang panahon, makita ito nato sila, magkauban nato igsoon, yun na ito yung basta that is our significance igsoon. Kanabi pa, wala sila namatay igsoon nga kanang baliwala. Katulad namatay sila sa pagtuo. Mga kita nabuhi, palayo na ta! Uy! Amen! Kamay na mga basta. Kapalag ka ang kamay. Nagkana na. Ay, buhato ang Ginoong Igsoon. Pag-amit ka. Amen. Hindi nga magulat ng kung tanong. Ganaan,
Hindi maabot rin nga karap ito, grabe kayo ng mo dalas tao, grabe kayo ng mo dalaw ito, invite. Ang Lord, panalinig nga na katao, Lord. Yan yung Lord, ipadala natin ka. Sa bagay gusto, pagkamatay na sa krus, sa bagay gusto yun. Buti pa sa mga igsoon, God will use you igsoon. Kung gusto yung igamit itong atong mga igsoon, sa una, yun sa sila paggamit sa ginoong na diin, natapok nila ang mga tao igsoon. Yan nasa gamitin. Pareho ba mo galuwasan? Migawa? Pareho. Pareho ba mo balas dito na nagpuyok sa kinasulan? Pareho. Ingon pa dito, unsay Holy Spirit nga nag-agdag ng Paul igsoon, nga grabe kayo nabuhat para sa Ginoo. Unsa ang Holy Spirit nga naghatag o gahot kang Pedro igsoon na sa iyang mutapion sa iyang mga kabot igsoon na maayo ang mga tao. Parehas ng Holy Spirit na asap sa imuha karon. Amen. Limitahan mo na itong Ginoo sa iyang magbuhat sa tuwa. Gamiton ka sa Ginoo igsoon. For His purpose. Amin ako, Lord. Amin ako, Lord. Wala takabalo igsoon sa itong kinabuhi. No? Isa may nakabalo, pilan lang itong kinabuhi na bilin mo. Kabalo. So, ako pinaka-healthy nga tao karon, ako kabalo igsoon, pero sa akong mabuhi hanto. Nasma kamot sa Ginoo. Amen. No? We just talked about somebody igsoon that died igsoon, na natin ito rin na. O lucky, igsoon, in the evening, after that igsoon, and the next day, matay. Kung yung tagapalos ng kinabuhi, that's why kung nakikinabuhi ka ng igsoon, ibihatag sa Ginoo every day sa iyong life, sa iyong mataka sa buntag, ina, Lord, takain ko ka lang, Lord, na kung maulihan ka ng adlawa. Takain ko tao, Lord, na kung ministerihan ka ng adlawa. Ayaw tuguti yung adlaw, igsoon mo lambay lang na wala kayo ng ministeriwan o kayo nagpuan para sa Ginoo. Your life has significance igsoon. Sa kung giingon pa, gilita na bulan igsoon, mag nga, Lord, kaya saan mo mo ba ako, Lord, pag makaubat ka. While we have our life here on earth igsoon, gamit ka sa Ginoo para sa Ginoo. Amen. Sa kung giingon, ang natural death igsoon, dili na siya kandukan sa taong nga dunay pagsalit at tuo sa Ginoo. Ikalima igsoon, those who have fallen asleep are alive. Buhay din sila. 1 Corinthians chapter 15 verse 18 igsoon, it says, in that case, all who have died believing in Christ are lost. Amen. Nagpasabot sa kilingan, ang laglag na diay ang mga nagtukang Kristo na nangamatay. Nakatuloy na nangamatay kung wala ang nabanaw sa Ginoong Hesus, katong nangamatay, wala na to sila. Wala na to exist. Muna ito katapusan nila. Mubinan. Muhilag ng tanong, isa na ayaw mawala. Pero ayaw pag pinatay yung hilak. Itong grabe na yung tayo bitaw. Ano bitaw? Ikaw nagpulong sa 1 Thessalonians 4 chapter 13 igsoon. Sige, ikaw sa 1 Thessalonians 4:13. Ano siya dito? Mga igsoon, buot kami ng masayad ito mo sa kamaduran. May tungkol sa lahat itong mga nangamatay. Pero pili ikaw mag-uul sa mas mga tao na ulay paglaong. Kung siya, katong na ulay paglaong, katong gatuoy igsoon, na muna ni katapusan. Pag mamatay ang tao, katapusan na. Grabe kayo ang ilang pagminatay hilak, grabe kayo ilang balo, wala na dito ka makita. Uy, ingon si Lord, ingon si Paul igsoon. Ayaw ka mo, mag-uul ka, pero ayaw pag-uul sa mga walay, sama sa mga walay paglaong. Yes, of course, mag-uul ka igsoon. Hilak ka, mag-grade ka, pero ayaw nung nagili mo magkita igsoon, magkita, ayaw mo. Amen. Sama sa ingon, pag-uli rin pauli rin igsoon. In 1 Corinthians chapter 15 verse 15 igsoon, may ingon dito, death, where is thy sting? 1 Corinthians 15:55 din. Ingon dito, death, where is your sting? Graves. Ingon dito, okay. O kamatayon, ay
hain man ang imong kadaugan o kamatayon hain man ang imong kalala. Kung pasabot mawala Nixon, once you realize that after this life igsoon, kung Kristuhan ka, magtubo ka ni Kristo, na ginabuhi mo man sa kamatayon, then wala na ang lala igsoon sa kamatayon. Ano naman, because ang kamatayon igsoon para sa uban na walay paglaong katapusan. Apan sa mga nagtuog ng Kristo, ingon pa dito, transition, pagpauli. Amen. No, ako may ginawali sa mga lubong ngayon sa katao igsoon sa Luke chapter 2. Ngayon sa katao may ginala ng Simeon. Simeon igsoon, gingat siya sa Ginoo, Simeon, dili ka mamatay hangtod nga dili nimo makaplagan ang Mesiyas. Grabe kayo na igsoon. Yung Manila, abot ang punto sa life daw, wala may ikon, istorya ito, pero yun ang punto sa kinabuhi dito. Ano dito? Isang mandarihan ka na dito. Paglantaw dito, may mo sa usaka, sa ibong sa, karami dito, may dito ka. Ano, sa iyo, may magkikuha, sa iyo, kayo sa kikuha, Lord, ako na lang uta. Diba, may ingon na, sa iyo, kayo kikuha, Lord, ako na lang uta. Pero si Simeon, igsoon, may tapos sa iya ha, timan pa dito, wala siya duawas sa matayon. Bugay-bugay na grabe kayo. Gusto niya mamatay. Hindi po siya. Mingon, ingat siya sa Ginoo. Simeon, dili ka makakaplag sa matayon. Ito dili mo makita sa imong mga mata ang Mesiyas. Kabalo siya ang Mesiyas. Ito tao. Ito siya priminti sa templo. Kadadlaw. Kada na ay idirigig na bata. Yan yung pupuson. Para ikong tatawag mo ba yung Mesiyas ihalag ikaw sa Ginoo? Imagine na iso, for how many years yan ang ibuhat? Then matay na. Joseph, Mary iso na ito sa kuwan na ito sa templo. Pagkugos sa bata iso, buo ni Lord. Kasi yung ingon iso, ang basahon mo yan, ingon siya. Ingon siya. Ingon dito, Sovereign Lord, ingon pa dito sa Luke chapter 2 verse 29 to 32. O Sovereign Lord, now let your servant die in peace as you have promised. I have seen your salvation which you have prepared for all people. He is the light to reveal to God to all nations, and He is the glory of your people Israel. Amen. Ingon siya, Lord, pwede na akong mamatay, Lord. Sa akong ingon igsoon, sa akong ingon, ano dito? Ayaw tuguti, mamatay ka igsoon, wala ka kay Nasino. Ayaw tuguti, mamatay ka, wala ka kay Nasino. Ayaw tuguti igsoon, ang iyong mga kailan, mamatay mo wala kay Ilas. Sa tawag sa Ginoo. Ako na yung testimony. So ano dito, pagkamatay si mama, madlo kong sulod sa hospital. Malibaw ito pala ibo, kita ko ng pinti, itong buwan. Sa mga nang gitubo na. Madlo ko, lain ang kabuhi, so, natantal recently, so, di-reveal sa Ginoo sa kuha. Ayaw tubot yung tao, mamatay ng wala kay Ilas. That's why, so, di na kumadlong po hospital, di na kumadlong buwali sa mga tao, isa mga dito, because wala kong kabalo, pero karoon, mayroon sila, gawas mga pastor, okay mga pastor, huwag ka kabalo, iksor na, sa isa lang na pamilog, sa isa lang na, pitik sa mga tayo, iksor, baho ng ilang pinubri. That is why we need to tell the people about Jesus, iksor. We need to tell them, iksor, the love of Jesus. Kinanglan ito, istoryahan sila sa hukumas, Ginoo. Wata kabalo, iksor, karusalan na ito sila, pwede na makauban. Just like Simeon. Kung kaila sila sa iksor, yun pa dito, ang kamatayon, dili na lisod. So, yun sila magpauli yun. Excited si Simeon na makauban. Ano man, nakaplagan naman niya ang nakaplagan na siya mga mata o siyang nawa iksor ang kaluwasan. Kaya turutin na may mawala iksor, mawala nakahatag sa kinabuhi dito sa Ginoo. Amen. So, akong mission ng sa buwan nga, ang tao na nagbitay dito sa cross, ang katong si Minalan to na to, Istas, o si Dimas, si Barabas, mga itong wala ilansang. Itong ingon dito si Pontius Pilate,
kinsa may itong buhian si Barabas o si Jesus. Ingang palito, boy, isa na pas. So, may bato to kan Jesus, ilansang siya sa cross. Nasa din ilansang siya sa cross, naidwa ka, kanang gilansang po, isawayang wala o siyang tuho. Ngayon niya ang katungkuan, niya ang katunga sa iyang wala. Uy, kung tinood ka ng Mesiyas, kanang luwasay ko galingon, luwasa sa amin. Oh. Dahil maingon itong isang katunga sa iyang tuho, maingon nga, wak ka mahulaw, wak biyapi. Kita, ang ngayon tang ilansang, tulad kay kanang dautan kita, pero kaning tawanan na wala ang isala. Bisag usa. Then mingon na yun siya ng Jesus. You know, kanang inigbalik nimo sa imong ngarian. Kanang hinumdumi, taon ako. Moy ang ingon, simple as that exo, he gave his life. Sige mo ni Jesus sa iya. Karong adlaw, uban ka kanako sa paraiso. Amen. Katutuhan na iso, gikan sa iyang pagmata, gikan sa sauna. Usa to kabangis na tao, usa to kadautan na tao, ato gilansang sa cross. Pero gikan sa Jesus sa madlaw, sunod ka kanako sa paraiso. Buti pa sa mong igsoon, ang katong iyang pag-confess yung kaugalingon, yung pagdawat ng Ginoong Hesus sa adunay kahimuhan sa kinabuhi. Yung pa na ko, walang ito dito kabalong ko, katong at the cross, you died for me. Wato kabalog sa isang kanta, wato nakahala isog sa piso. Wa kasimba pero tigansihan sa Ginoo. Amen. Manindot tayo soon. Hallelujah. As we receive